Hello guys, nandito tayo ngayon sa Kingsborough International Convention Center kung saan ginaganap ang Central Luzon Wedding and Debut Fair 2019, October 5 and 6. Tara, tuloy po kayo! NMP, nandito po lahat inyong natunghayan kung gaano kaganda ang Central Luzon Wedding and Debut Fair. Dito lamang po yan sa Kingsborough International Convention Center na kasalukuyan po nangyayari October 5 hanggang bukas po yan, October 6 Sunday. Tara po, pasyal kayo rito para makita niyo po ang mga suppliers. Kayo po ay nagbabalak magpakasal o magdidibog. Nandito po lahat, napakaganda. Pasyal po kayo.